Hello, welcome to my channel. Ayan. Magbilag tayo manin. Tira, bade! Ano dahil tayo, Las? Las? Ayos! Dahil las na to. Las nga bilag. Las nga pa nagbilag. Partakan niya, nalutan. Ito, iti chip cook namin ngayon, pang malakasan. Hi guys, anat ipasi dati yung arbade. Itlog tiitek. Ayos, itlog tiitek. Hindi nakasabit dito. Okay, tayo noodles. Ayan. Dagito iti pang malakasan nga gikiwikiwar. Hi guys. Data. Nigare te kasiglatan. Nakatalon ti asawa madimit deta magbaga tayo. Kaba. Sige, tira. Madray atan. Dry. Madray atan, tata? Ah! Ayan, kastoy tidag dito yung probinsya. Manalon. Paypayam nga minawasan nyo yung kayo. Ata Angela, si Maxine ako. Tapos si Pinky, si Ada, ako. Anong Ada? Ito ang aming mga bisita. Dito ba kayo kakain? Yes! Oh, anong gusto niyong ulam? Ayan. Dahil titichip cook pang malakasan. Ayan, mga kababayan. Mayat, awan mayat. Ano na nga? Nakakonect na pala yan. Yung dandelions ay. Napunan dun ko. Nadalos na. Dinay! Dinay, Lirian! Thank you.
Nagagit dahil tayo tagawalays.